Let's check on the situation in quake-hit Batanes. The province's governor, Marilou Cayco, is on the line. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. As of now, we have eight casualties in Itbayat and 60 injured. As of now, we have C-295 in Itbayat to pick up the injured 30 passengers, 30 injured, and then bring it here in Basco for further check-up and medication. What were the causes of the casualties, ma'am? Is it fallen walls? Yeah, yes, ma'am. Are there areas that still need rescuing? Mayroon po. Kaya ho yung C-295, may dala po yun na rescue team. Nandun na ho sa Itbayat Island. What kind of mobilization po do you have ongoing now for residents and resources? As of now, kanina pa po, mayroon na ho nag-rescue doon sa Itbayat. And aside from that, nag-request na rin ho ako sa NOLCOM nang tutulong ho sa amin doon. Sa ngayon po, wala pa ho kaming by sea na transportation kasi mayroon din hong natatakot din ho ako baka magkaroon ho ng tsunami ho dito sa Batanes. Do you have evacuation ongoing right now and what areas? Okay, as of now, lahat po ng tao sa Itbayat, bataman, matandaman, nandun na ho lahat sa plaza. Hindi ko na pinayagan na maiwan sila sa bahay dahil yung unang lindol ng 4:16 a.m. may 5 kaming kaagad na casualty doon. Then pagdating ng 7:35, yung 5.9 po na aftershock, nagkaroon ho kami ng 2 casualty. So anong tawag dito? I ordered the mayor na padala na lahat yung mga tao sa sa plaza kasi so mas malakas yung aftershock dun sa unang lindol sa amin. Sa ngayon po, mayroon ng aftershock nung mga 9:35, 5.4 po. So nandun na ho lahat yung mga tao sa plaza. Sa ngayon po, napakalakas ng ulan po doon. Kaya po kailangan ho nila ng mga tent. Pero wala pa hong nakakadala dahil wala ho kami by sea. So, inaantay ko lang yung C-295 na makarating dito sa Basco para makapagpadala ho kami ng mga collapsible tents para ho dun sa mga tao. Ilang area, ilang tao po ba, ilang residente ang pinag-uusapan natin dito na in-evacuate? Hindi. Lahat ang population ng Batanes is 2,900 ng Itbayat is 2,963. Nandun na po yan sa plaza. Nandun na po yung mga tao doon sa plaza. And sigurado po natin na safe po yung area ng plaza. Opo. Safe po yun. Safe po yung lugar na yon. May coordination po ba kayo sa PHIVOLCS? Alam po ba natin kung gaano katagal aabot itong mga aftershocks so that do we know how long yung mga residente dapat nandun sa evacuation areas? May advice sila sa amin. Na mayroon pa hong mga aftershocks at kailangan ho namin mag-ingat dahil baka mayroon pa raw hong mas malakas na lindol. Do you have enough resources para nandun lang sila sa mga evacuation center, ma'am? Kailangan ho namin pagkain. Kasi ho, ayaw nang umuwi sa mga bahay-bahay. So wala sila naman. Kaya po yung mga pagkain ho, dala-dala ko po pagpunta ko dun sa Itbayat. Para ho mayroon man lang silang pantawid putom habang ganito po ang sitwasyon ho namin. So yung Philippine Air Force po, pwede po silang pumunta dyan. You said you canceled sea travel for now for fears of a tsunami. Was there a tsunami warning that was issued to you? Plus, wala naman po. Pero ako po ay nagsisigurado na po. Para ho, hindi ho kami, baka ho kasi 2.5 hours po yung biyahe namin from Basco to Itbayat. So pwede ho silang abutan yan sa gitna kung sakasakali. What about air travel, ma'am? Continuous po ba? 12 minutes lang po yun, pero wala hong ibang ano doon, wala hong bumibiyahe doon, kundi Air Force lang po. Kaya nga ho, nakarequest na po ako. Ngayon pa lang ho, kinakarga ho yung, kasalukuyang kinakarga yung mga injured sa Itbayat para dalhin ho dito sa Basco. Nagsimula na po ba kayo mag-survey ng damage and how long bago matapos yun? Hindi pa po kasi hindi pa ho kami nakakarating. Actually, nandito ho kami sa Basco. Tatawid pa ho kami doon, kasama ko yung mga engineers namin at saka yung PDRRMO ko at saka ho yung TSWD para ma-assess ko namin yung damage po doon. So for now, ang importante talaga ay magkaroon ng tent at mga pagkain ang mga residente. Yun lang po. Over 2,000 residents. Saka portable genset, kahit isa lang po kasi wala hong power ho sa ngayon doon. Communication lines, okay pa naman po? Mayroon, okay pa naman ngayon, pero after 4 hours daw, ma-drain na raw yung battery ng smart po doon. Kaya kasama ko po yung taga-smart para ho tingnan niya ho kung ano ang magagawa niya doon para continuous po yung communication doon. Thank you for watching. For more videos, subscribe to the official ANC YouTube channel and click the I button.